Welcome back mga makeup kadas! Isa na naman po itong masaya at kikay na vlog. But before that, please do not forget to hit that like button, subscribe to this channel for more videos. And moving forward for today, ang ipapakita ko naman sa inyo ay itong shiny pretty thing from MAC. It's a goodie bag and it has some makeup from MAC. So, papakita ko din sa inyo and we will be doing a full face makeup using MAC products. So, see you in a while. Yung iba, pag naglalagay ng concealer, dito lang. Pero ako, buong mata. Nangingitim na kasi ako. Para akong raccoon. Alam mo yung raccoon, yung... Or panda na lang. Yung parang panda. Buong mata maitim. Parang may black eye. Ayan. Tapos, tingnan natin yung blemishes. Set natin siya. I am using and for today's star is this shiny pretty little things from MAC. So, I didn't buy this. This was a gift. So, hindi ko rin alam kung magkano to. Kaya, titignan ko na rin sa Lazada. Kasi may official flagship store sila doon. Kaya, titignan ko for price reference kung magkano yung laman nito. Pero, wala na silang ganito mismo sa Lazada. And ito, it comes in a paper box. Ayan, nakikita din nyo din kung ano yung laman niya here sa gilid. And ito yung actual item. I think nilabas na ito nung Christmas. Nakita ko muna sa inyo ito. Ito kasi nakakot ng attention ko. Yung packaging. Tignan nyo siya. Ito, cute-cute niya. Akala ko noong una parang ribbon lang siya na, yung ribbon sa gift, yung malambot, yung parang ganito lang. Ito, parang ganitong ribbon, pero hindi siya ganun. Parang siyang plastic leather, parang ganun. Parang synthetic. Siya, paano ko di-describe eh. Pero parang keychain talaga siya. It really looks nice. Pwede mo din siyang gamitin sa ibang ewan ko, pero pwede yata siya ilipat. And yung pinaka-case mismo, parang siya regalo. Ayan. Napaka-soft niya. Para siyang siyang silk. And, when you open, ayan. Yung mga ganyan, tanggalin natin. Hindi ko siya tinatanggal.
silica gel pa siya. Ayan, yun yung loob niya. Hindi naman nakikita yung labas. Kahit i-ganyan-ganyan ko siya, hindi makikita yung labas. Meron siyang doble sa loob. Ayan, tinanggal ko siya. Yay! Cute-cute niya. Mukha siyang gift. Ayan, tingalagay yung makeup mo. Ang cute, diba? Parang shiny little things talaga siya. And for the products, kasama nung pencil case is this in extreme dimension lash. Meron ako nito, napakita ko na sa isang vlog ko. Ito. Pero mas maliit na version siya. Ito yung tinatawag ko na pang natural lashes talaga. As in, pang everyday lash talaga. Ayan. Mas maliit siya. Ayan, ang tawag nila dito. In extreme dimension, 3D black lash. Ayan. So, mas malaki siya. Kita ko na siya. I think 1/4 ito dun sa sa Lazada. Gusto ko to kasi hiwa-hiwala yung results niya. And it also comes with, the package also comes with Technical liner. It's in shade Photogravure. Ayan siya. Medyo madami din. Eyeliner siya. Meron na akong eyeliner from MAC din, and it's the pencil lang. It's the Pro Longwear liner. I-compare natin siya. This is in Rich Experience. One swipe, and one swipe for Photogravure. Yung nasa taas, ito yung Pro Longwear. Mas makapal siya kesa dun sa Technical eyeliner. Next, we also have the Shiny Pretty Things Goody Neutral Eyes. It's in 6 pieces eyeshadow. And you open it, ang liit niya. Parang siyang yung NARS na blush on. Ganun siya kaliit. And meron din siya mirror. And 6 mini eyeshadows. Pero yung shadow palette niya, kasi liit lang nung mapapakita. Kasi liit lang siya nung size nung pants ng Modern Renaissance. Ganun siya. Or yung mga ibang Anastasia Beverly Hills na eyeshadow palette, ganun yung size nung pan nito. Hindi ko lang alam kung gano'ng kalalim. Pero ganun yung size niya. Square siya. And itatry na natin siya ngayon. Liit talaga niya. Na nakakapanibago tumingin sa maliit na mirror. Hindi ko gano'ng gusto yung mirror niya. Parang hindi flattering. Then, let's see kung maganda tong eyeshadow ng MAC. Never pa ako nagka-eyeshadow ng from MAC. All my eyeshadows are from different brands like Anastasia, Urban Decay, Lorac, Colourpop meron din ako, and ano pa ba yung mga eyeshadows ko dyan? Ayun, meron din akong Jeffree Star. Hindi ko ganun ginagamit. Weird kasi ng kulay eh, pero kaya ako nga siya binili dahil weird siya. I'm using this shade. Walang shade, hindi ko alam kung anong shade niya. Hindi ko alam kung wine sap ang tawag niya doon. Kasi hindi directly na naka-place dun sa Pero may mga shade dito sa likod na nakalagay. Hindi ko na alam po yun nga yun. Wine sap nga tawag na sa brown shade na to. Pero hindi siya ganun ka-pigmented. Hindi ko na pinapagpag yung eyeshadow, pero hindi pa din ganun kumakapit. Baka kailangan ng Fix Plus. So, I'm putting this shade all over my lids para ma-deepen natin yung ilalagay ko pa na eyeshadow. And then, we are going for this shade na parang reddish brown. If I'm not mistaken, this is Heartwork. Yun, ito may kulay siya. Compared dun sa isa kaninang shade na ginamit ko, which is ito. Ito, mas makulay na nasa dulo. Mapapansin nyo, lagi akong ganito mag-makeup. Yung outer corner, yung lagi nilalagyan ko ng kulay. Kasi maliit yung mata ko. And gusto ko siyang mas mag-widen. We are going to spray with MAC Fix Plus. Using this
shade Fab Accent. Ito yung Fab Accent. Itong nasa middle. Hinggan natin siya ng MAC Fix Plus para mas kumapit siya and mas maging makulay. Ang ganda niya. Ang konti lang ng color selections, pero parang lahat magagamit mo sa mata mo. Walang masasayang. Ang ganda. Hindi ko na alam kung nagbebenta sila ng full size nito. Pero I think pakukuha mo siya ng custom. Kasi meron sila mga parang mga tray doon, tapos magnetize. And then, pwede ka siguro kumuha na lang ng mga shades na to. Nandito naman sa likod nakasulat yung mga shades niya. So, pwede mo na siya i-pick up. So, ayun. Ang next natin ilalagay is yung photogravure ng Technical Liner MAC. Parehas lang siya ng shade nung eyeliner ko na Pro Longwear Rich Experience. Ayan. Mas fine lang yung line nitong Technical kaysa dun sa Rich Experience. And napansin ko mas madali siyang pumahid. Ayan. Nagkaroon tayo ng commercial break kanina kasi dumating yung food delivery and nawala ng space yung SD card kaya nag-transfer pa ako ng files. Hindi ko kasi ma-delete yung laman nung isa kong SD kaya I have to transfer. So, what are we going to do next? Next is, ang hindi na lang natin natatry is yung 3D dimension na mascara. I think parehas lang naman sila or not. Hindi ko rin alam pero parang para sa akin, iisa lang sila ng itsura. Kasi parang ayoko tong gamitin na kagad. Kasi, oh yes, parang parehas lang sila. Kasi baka mamaya masira kagad, ma-expire kagad. Ang dami-dami ko pang mascara. I have Lash Paradise, I have yung, ano ba to? Total Temptations. Tapos, ito nga, may isa pa akong ganito. So, ubusin ko muna. Kasi, yung mga ganito, super bilis nila mag-expire. Kasi nilalagay ng nakakontaminate sila kagad. Kasi, nalalagyan sa eyeshadow. So, ayan. I hope nakikita nyo. Nakapag-curl na ako ng eyelashes using yung curl ko. Kaya hindi ko napapakita sa inyo kasi it's not MAC. I bought it from Revlon. Nakikita nyo yung difference sa isa kong mata. Ito yung meron ng mascara. Ito yung wala pa. Napaka-natural lang nung look nung mascara. And for the final step, we are going to put in some MAC Prep and Prime Fix Plus in Rose. I also have one in yung original. Tinrate out ko lang tong Rose kasi sabi nila mabango pero parang yes lang din naman. Parang mas gusto ko pa rin yung original. So, ayan. We are going to spray that. And we are done with the MAC Full Face Makeup. It's not as glam as in-expect nyo, pero I think this would be really good makeup for your everyday pang work na makeup or pang school, pwede din siya. Kasi, ayan, hindi masyadong matapang and hindi naman din masyadong maputla. Ayun, I use the ones I got from the Shiny Pretty Things. Yun yung finisher natin for today and all the other MAC products. So, ayun. I hope to try the other Shiny Pretty Things as well in the future. Ayun. Kung meron pa lalabas na mga ibang versions nun. So, I hope you like this video. Subscribe to this channel and I'll see you on my other social media accounts such as Instagram, Twitter, and ayun, Facebook page. So, I hope to see you next time. Bye, Makeup Kadas!